Yo, what's up guys? It's me John, Techmaster JB. So for today's video guys, is may problema ba kayo sa inyong far light? Kasi nag-auto-exit, nag-auto-crush, crash, nag easy anti-cheat problem. So guys, ito yung best na video na papanoorin nyo. Kasi ito yung pwede kong matulong sa inyo na sigurado ako na ma-fix yung problem nyo. Kasi meron bang nagturo sa inyo na kagaya nito? dito. Na kahit na i-verify nyo yung integrity, yan dito. Yan, kahit na i-verify nyo yan, is still yung far light nyo is hindi pa rin gagana. Nag-auto crash pa rin. So, ito lang yung best na solution na pwede kong ituturo sa inyo guys na legit na maayos talaga yung far light nyo. Kasi nag-try na ba kayo na i-verify, mag maglagay ng backup files and yet hindi pa rin siya na fix so guys kung bago pa lang kayo sa channel ko mag subscribe na para naman sa next na upload, ko is updated kayo kasi malaking tulong na din yun sa channel ko so guys kung hindi pa rin gagana itong mga backup files nyo verify integrity kahit na anong gawin nyo ang gagawin nyo lang guys is i-upload nyo lang itong driver booster na ibibigay ko yung kagaya nito um, Itong driver booster kasi guys, ang main problem kasi ng farlight natin. Ang main problem kasi ng farlight natin, once na yung mga drivers natin is updated na siya, yung farlight is hindi siya nagre-read sa mga updated na drivers natin, kagaya ng mga graphics card, video card ganyan. So yun yung isang main reason kaya nagka-crash yung game natin. Kasi nabibigla tayo, i nagsa-start naman, din pag start niya, nag-auto exit o nag-auto crash so, yung main problem na nakita ko guys is yung firelight mismo is hindi siya capable na ma-read yung mga drivers natin lalo na pag i-update natin yung drivers natin so ang best na solution natin guys is ang mga paps is i-restore natin yung mga drivers natin sa previous na na update niya kung baga ibalik natin siya sa dati kasi yun yung nagiging main reason so first na question yan anong booster yung gagamitin natin So, may suggest ako na isang booster, guys. Free lang ito. Dito kasi sa driver's booster na ito, is meron siyang tools which is pwede nating i-restore yung previous na mga drivers natin. Yung kagaya ng mga graphics card, video card, yan. yon So, pag i-click natin tong backup and restore, yung dito, dito na side, yung driver restore. So, ibig sabihin nito, guys, yung mga drivers natin is ibabalik natin siya sa kanyang default na version. Kasi once na mag-update mag -update kasi ito, hindi na siya nagre-read ng Firelight. Kaya yun yung nagiging isang main reason kaya nag-auto-crash yung game natin. So, ang verse na solution natin guys is i-restore natin to sa kanyang previous na version. Ito lang yung best na problem. So, guys, kung nairapan kayo kung saan ito hanapin is punta lang kayo sa website. I-tripe nyo itong iobit.com So, pupunta kayo dito guys Yan. meron dito yung driver booster Kasi ito yung Ito yung booster na gamit ko Yan. Gaya nito, tingnan nyo So, once na ma-download nyo yan guys Yung lalabas nyan Is ito na Yan. Yung drivers natin So, ito na yung lalabas yung driver booster natin Kagaya nito Yan. So, once na ma-download nyo ito guys I-click nyo na itong backup and restore Then drivers restore ayan, driver restore, yan. I-restore nyo yung 8 na device na nandito sa PC natin. Kahit gaano pa kalakas yung PC nyo, kung hindi pa rin siya ma-read ng Firelight, yung updated niya na version ng mga drivers nyo, is mag-auto-crash pa rin yung game nyo. So, guys, kung nakatulong ito sa sa Firelight nyo is mag-subscribe na kasi malaking tulong din to sa channel ko. Okay guys, salamat. Hanggang sa muli. Leave a comment naman kung na-fix yung game nyo. Okay? Bye-bye.